FYI lang sa mga user, kailangan palagi nyong ipacheck ang inyong laptop sa technician. Totoo lang napaka-importante yung cooling system ng laptop. Kasi ang buhay ng motherboard doon nagre-rely. Kasi yung motherboard, nagpo-produce siya ng mataas na temperature. Once na mataas din yung specs ng unit nyo, mataas din yung temperature na napoproduce niya. So, ang napaka-importante for prevention is masecure na malinis tong heatsink at saka itong fan. And then, yung thermal paste, kailangan laging palit. At saka yung thermal pads, kailangan laging palit. Bye! Kung meron kayong sasakyan, sa mga user nga, example lang kung meron kayong motor, so kailangan gagamit din kayo ng langis na mas maganda. And then sa motor naman, meron tinatawag silang 500 km. So, palit ka agad ng langis. So, ganito rin sa may laptop. So, yung consumable is yung days. Sabihin natin kung kailan siya nag-perform at saka ano yung condition. So, kapag sabi natin, pina-check nyo siya within 6 months or 8 months at may dust na dito sa may fan, automatic, may dust na naka-filter dito or naka-stack dito sa may ventilation ng heating tube. So, kailangan nyo siya ipa-cleaning. May story din sa mga customer at saka yung laptop na ang bilis daw masira ng ganitong brand. Totoo lang, lahat ng mga brand is good. Ang nagkakaroon lang ng problema is yung user. Pero bakit parang galit ka? Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Kasi, hindi nila alam kung paano i-care yung kanilang laptop. So, very common very common attitude ng mga user is gagamitin muna nila yung unit. Hanggat kaya pang mag-perform at okay pa yan. Yeah, boy. Pero once na bumigay na siya, saka lang sila pupunta sa technical or sa service center. So, dapat wala na yung ganong klaseng traditional na traits. Prevent natin yung ating investment, no? Kailangan tumagal siya. So, once na may laptop ka o laptop user ka, kailangan aware ka sa maintenance or cleaning. Nice. Malinis. Ito na yung makabagong process ng paglilinis.